ito yung binili ko na ulam na $38, worth of $38. Oh, grabe, ang dami, no? O, tatlong chicken wing, at saka yung gulay pa, at saka yung pork pa. Worth of $38 with only rice pa. Ang dami! Kainan na! Try natin kung masarap pa siya. Kung masarap siya, balik ako doon. Ay, kaya lang hindi ako nakahingi ng ano tawag doon? Quantis sana. Tikman natin kung anong lasa, kung masarap siya. Then, balik ako doon. No? Masarap. Masarap siya. Balikan ko na doon. Worth of $38. Kaya lang bili ka ng soft drinks. At saka gusto mo water, soft drinks, depende na sa'yo. Pero kung ito lang yung bilhin mo, yun 38 lang. Tatlong chicken wing. Tapos ito siya. Ang dami. Ito is pork. Sweet and spicy pork. Then, na-miss ko tong gulay na to. Harap. Sarap sana ito ng guantes, nakalimutan ko humingi. Daming nakapila doon. Ang laki ng box. Yummy. Bante sana ito. Mainit pa yung nila food. Tapos crunchy yung chicken. Chicken yung tatlo. Kaya pala dami nakapila. Babalik sa babalik sa clubhouse, manood ng movie o mag-support sa YT, maki-wifi dun. Ako din, wala na yung bags.
exercise si nanay. Turbong lamok yun ah. Pangdalawang pagkain to. Ang dami kasi. Pero pwede, hindi naman pwede to ikip mamaya. Sa maubos ko lang. Pag busog na, di wala na. Tama na to? Ubusin ko na lang ito mamaya.